Yun mga kauragon, muli nagbabalik po ako. Ako po si Uragon Pinoy at ang aking pong team. Ayan po sa likod, tirador ng kaning lamig. Mga tirador ng kaning lamig, kaway-kaway. Yan mga team ko. So ngayon po ay pupunta po kami sa isang lugar na meron daw po dito pwede po maabutan ng tulong. At ito po ay dahil po sa ating pong mga ka-team na team tirador ng kaning lamig. So sila po yung mga kasama ko para puntahan yung mga pwedeng tulungan dito, dahil ito pong mga ito ay alam po nila yung pasikot-sikot dito dahil sila po ay taga dito. So ngayon po kasama ko po sila. Let's go mga tirador ng kaning lamig. So ngayon po dito po kami sa kagubatan. Kung makikita nyo po, ayan po gubat. Ayan ayan po. Nandito po kami sa kagubatan. At yun nga po, sa kasamaang palad po ay dahil sa ikot-ikot namin dito sa kagubatan ay nangyari po sa akin ay na-allergy po ako. Ayan po, napakaraming makate. Hanggang sa tiyan po ay napakarami po. Ayan ito daw pong nakadali sa akin ay tinatawag nilang ingas. Ligas. Ligas ba? Ligas. Na pag dumikit daw ito sa balat ng tao ay nagdudulot daw ito ng pangangati at allergy at magsusugat daw yung balat. So yun na nga, nadikitan nga ako, kaya ngayon ay talagang kinakati ako. Ang kate, ayan po, mahapdi siya pag ayan ang hapdi. Oo, pag nabasa tapos pinawisan ka ang hapdi. So ngayon po samahan nyo po kami. Sila po yung kasama po natin na tirador ng kaning lamig. Ito po yung pinaka pogi sa tirador ng kaning lamig. Yan po. Ang pangalan niya Richard. Kaway-kaway Richard. Ayan po yung pinaka pogi sa tirador ng kaning lamig. Totoo daw yun, kayo yung kilabot dito sa Malaya. Tirador ng kaning lamig. Kinakatakutan daw kayo dito. Bakit kayo kinakatakutan dito? Ha? Richard? Richard? Huwag ka mahiya Richard. Richard, huwag ka mahiya. Kapapogi eh. So, ito po yung pinaka-founder. Tirador na. Bakit kayo kinakatakutan daw dito sa Barangay Malaya? Ito po yung founder ng pinaka-mataas sa tirador ng kaning lamig. So tara po. Tuloy-tuloy po tayo. Tuloy-tuloy po tayo. Samahan niyo po kami. Tawa ka ng tawa, Richard. Richard, kanina tumatawa ka ngayon, hindi ka na naman tumatawa. So ngayon, tuloy-tuloy po tayo. Tara, samahan nyo kami. So ito na daw po. Nandito na daw po tayo sa ating pong pupuntahan. Nauna na sa akin yung mga tirador ng kaning lamig. O ayun sarap ng buhay ng mga tirador ng kaning lamig. Nandun na. Nanginginain pa ata. So ito po. Oh, tirador ng kaning lamig. Nauna kumakain Ano kinakain mo dyan? Ha? Kay Mito. Yun, sarap yun. So ito. Ayan kanya-kanya ng. Ito pa isa kumakain ng kayo Mito. Mga tirador ng kanin lamig eh. Ay tao po. Magandang maga po. At tanghali na pala Magandang tanghali po. Ano oras na ba? Alas 11 na Alas 11 na po yata. Dito po kayo nakatira? Opo. Dito po kami nakatira. Sino pong kasama nyo rito? Mga kapatid ko lang po. Ilan po sila? Alam po yata, nasa taas po yata yung isa. Ito yung mga kapatid mo. Nasaan yung kuya, mga magulang nyo? Nasa bundok po. Nasa bundok? Opo, Malakal po.
Meron silang taniman dun sa bundok. Kaya po, bantay lang po nila yun. Yung pong taas na yun, oh. Doon po sa taas doon. Doon sa bundok na yon. Nanganap po sila ng pantinda. Doon nila kinukuha yung mga pantinda. Opo. Ano yun, mga kalakal. Opo, mga puso, upo, naghahanap po sila. Tapos, ibinibenta sa kabayanan. Yun po, nilalako po. Kamusta naman yung buhay nyo rito? Ito lang po yung Ito yung bahay nyo, no? Opo. Tapos, ito yung lutuan nila, oh. Dito sa probinsya kasi, pag mayroon kang gantong lutuan, okay na. Kasi malaking tipid yan para sa sa gasol, kung bibili ng gasol. Pero gantong klaseng kalan lang, ano na yan. Mas maganda yan dito kasi maraming kahoy na makukuha at panggatong. Dito kayo sa bundok din nakatira, no? Ang palibot po ng lugar na tinitirhan nila ay gubat. Ayan, nakaharang na naman po yung tirador ng kanin lamig, oh. So, ito po, gubat po yung palibot po ng kanila pong tinitirahan. Sa gabi, madilim dito, ano? Opo. Dito po. Ilan taong ka na, kuya? 17 po. 17, nag-aaral ka pa? Titigil nga po kasi. Kasi po, hindi ko po kaya yung Hindi kaya yung buhay ko eh. buhay, medyo kapos, ano? Opo. Pag ganito kasi sa probinsya, mahirap kitain yung pera, no? Anong year ka na? Grade 10 po sana. Grade 10? Opo. Kaso magtitigil po, parang hindi po kasi kaya namin. Graduating na, no? Sa susunod na taon, senior high na. Magtitigil po, tutulong po kasi ako sa magulang namin. Para may makain kami sa araw-araw. Ganun talaga yung maganda. Tulungan sa pamilya, dapat tulungan. So ngayon na pwede ka nang makatulong, ay yun, tulong na lang sa magulang muna, no? Pag may pagkakataon siguro, ipon-ipon, tapos araw uli, Opo. Anong pangalan? Lawrence po. Lawrence? Lawrence de Labahan po. Lawrence Dilabahan. Opo. Ilan taon ka? 17 po. 17. So yun, meron akong dala dito na pwedeng makatulong. Tirador ng kanin lamig, founder, pasok. Ayan po, ayan, dapat may kembot kasi kembot, tirador ng kanin lamig. Uy. Pasok. Maraming salamat po. Malaking naitutulong na po nito sa amin. Sa pagkain namin sa araw-araw po. Bigas. Maraming salamat po. Maraming salamat po talaga po. So ngayon kayo lang naiiwan dito kasi yung magulang nyo naghahanap ng mapagkakitaan sa bundok. Bundok po. Ikaw lang ang nag-aasikaso sa mga kapatid mo. Opo. Makabait naman na bata nito. Ito po, dumating po yung kapatid niya galing po sa bukid. Ang sisipag nila. Ang sisipag nyo dito, Kaya talagang di kayo mawawalan ng pagkain, Ayan. Ito pa po, parating na po yung tatay. Sintayin po natin. Bigat yung dala-dala ni tatay. Ayan. Dalawa din ako eh. Ako rin. Si tatay, bigat ng dala-dala niya, Uy, ako rin. Pwede. Hindi po ako sino, kainit po ako. Magandang maga po. Sadya. Vlogger po. Opo. Saan po kayo galing? Bigat yan, Nyug po, nasa langka. Nyog tsaka langka. Galing pa po yan doon sa tuktok. Sa amin. Ang taas, Oo. Ang bigat niyan. Ano po ibibenta nyo po? Sa baba. Pwede rin pambita, pwede pang gulay lang. Ang gulay lang, Sipag nyo po.
Yan ang dapat na tinutularan. Pag hindi magtsaga tayo, wala tayo. Oo, yan ang dapat na tinutularan. Kapag nakatira sa gantong lugar na pwedeng mapakinabangan yung lupa, aba, Oo. magtanim ng magtanim at pagdating ng panahon na ano, Opo. napakagaling nyo naman po. Tingnan mo naman itong mga tanim ko sa akin, marbis na rin ako niyan. Umarbis na rin po kayo. Oo. Napakinabangan na, ibenta na, no? Nabinta na rin. Ang galing naman, oh. Yan ang dapat na tinutularan, oh. Kaso, kung malawak lang sana, tatanim pa sana ako ng mais eh. Oo. Mais sana sa Japo eh. Ay, wala. Hindi pagdating po ng anihan, pagdating po ng anihan, marami po kayo na ano, Opo. ang galing naman. Yan ang dapat na tinutularan. Tingnan nyo po yung nakuha nila, meron po silang, Uy, kay ko! sige po, Matamis siya yan, yan. hita. Ay, ano to? Dalandan. Dalandan. Tapos ano, Kay Nito. kayumito. Sa. Isda. Isda. Ito kay Mito. Kami ito din, mga paninda din. Oo, ang galing ni tatay. Napakasipag. Talagang medyo pa ko. Oo. Pasalubong ko sa'yo. Uy. Nagkadlos-dulas ako na. Pababa po ano. Oo, talaga pagkaya Oo. Talaga sabi ko langka. Yan po yung mga nakuha nila, May puso pa yan, may saging pa yan. Talaga namang napakasipag po. Kanina pa kami umaga, ano mo sa lamin kapilaang. Sabi ko, abot nito sa bundok. Oo, yung misis niyo po, nandun pa, naiwan pa. Nandun nagtitinda Nagtitinda na. Oo. Ikaw po yung nangunguha ng kalakal, nagtatanim, tapos yung misis mo po, Nagtitinda. yun ang nagbebenta. Opo. Ang galing ng teamwork niyo po. Palakad nga lang ako kami pag nagtinda. Oo. Sabi ko, Nilalako walang pwesto. wala. Sabi ko, kung may sadker man lamang, kahit light ice na. Oo. Kaya sa ilip nito, baka kumulap. Sidecar ano, tapos bike. Bye. Oo. Para yung mga nakukuha nyong kalakal sa taas, ibibenta nyo sa baba, meron kayong sidecar ano? Oo. Pwede yun ano? Pwede yun. Ayun sana ba? Ano to eh. Yan ang mga masisipag. Yan ang dapat na tinutularan. Na kapag nasa lugar ka, ganito, bundok, na alam mo mapapakinabangan yung mga paligid mo, taniman ng taniman pagdating ng panahon, talagang aani rin ano? Aani din eh. Nakakatuwa din kaya pag naani ka na sa pinagpagudan. Opo, napabilib mo ko tay. Ang galing. Ano pong pangalan niyo po? Marcelo? Marcelo po. Marcelo. Ilan taon na po kayo? 43 na ako. 43 na. So yun po, at napuntahan po natin dito si Kuya Marcelo at yung pamilya niya po. Napaka ganda po ng kanilang teamwork, nakakatuwa. Yung panganay niya po ito, Yun Loren. opo, nag-aalaga ng mga kapatid. Tapos ito naman pong mga iba niyang anak, sinasama niya po sa bukid. At ngayon nga po ay dumating siya, ay talaga naman po nakakatuwa. Ang dami niya pong dalang kalakal at ito daw po ay ibibenta nila. Sa ganitong klaseng pamumuhay, kapag masipag ka, Saga. ay talaga hindi ka magugutom. Ang dami ano. So ang gusto mo sana, kuya, magkaroon ka ng sidecar Opo. Ayun sa pagtitinda ko. dahil nagtitinda ka sa kabayanan na nilalakad nyo lang. Oo. Ibig sabihin, kuya, yung isang sako na to, itong isang sako na to, sinusunong mo lang yan, Tulong ko lang nilalagay mo lang sa ulo, Sa ulo lang tapos nililibot mo yung Baryo. baryo. Ayun ang Mabigat yan ano. Mabigat nga eh. Sabi ko, tsaga-tsaga lang tayo nito, Mardi, dahil mahirap na tayo eh. Kung may tas lang sana, nakabili sana tayo ng sidecar. Yun lang pangarap ko, kahit bike. Oo nga, dahil siyempre sa dami rin po ng anak nyo. Ilan po yung anak nyo? Paanin ito. So 6 po. Tapos ano, nag-aaral pa no. Nag-aaral. Yung panganay daw, hindi daw siya makakapag-aral ngayon. Pero gusto niya sanang mag-aaral ano. Hindi, papaaralin ko talaga yan. Para makatapos man lang sila. Oo. Ay, mahirap na nga. Sabi ko, hindi man ako makatapos. Sana ay naman makabawi sa akin. Makaangat-angat man tayo kunti. Pagdating ng panahon ano, Oo. na makakatulong sa'yo yan. Oo, gapang mo kuya. Ay talagang gagawin ko talaga lahat. Igapang mo kuya para makatapos, makapag-aral. Makatapos ng pag-aaral para pagdating ng panahon, malaking tulong sa'yo yan. Oo nga, yun yung pangarap ko lang eh. Na makatapos lang sila, magkaroon ng
trabaho sila. At hindi makakatuwang na sila sa akin, masaya na rin ako. I mean, nakatapos na ako na anak. Kaya sabi ko, ito anak, tingnan mo ang mga ginagawa ng papa mo. Ay hirap tayo. Nandun pa ho sa amin sa bundok. Sabi, mag-aral daw sila ho. Sabi ko, sige, magtapos tayo. Makabagay man lang ako sa hirap. Ay hindi ba, ang panahon na yun, buhay natin, hindi kayo pabata lagi. Oo, totoo yan. Patanda talaga. Oo. Mayroon din ano din na katawan natin pagka hina. Manghina kang matuhod. Oo. Kaya sabi ko, sana hindi na lang ako manghihina para mga anak ko mga ko mapatapos na sa pag-aaral. Oo, igapang mo kuya kasi pagdating ng panahon yung mga anak mo makakatulong sa'yo. Yung mga anak mo ang mag-aahon sa'yo sa kahirapan. Napakasipag mo, nakakabilib ka. Salamat po. Biruin mo, napakataas nung inakyat mo tapos pagbaba mo, ganyan karama yung daladala mo. Tigat-tigat lang ho. Oo, nakakabilib ka kuya. So kung gusto mo pala sidecar ano? Sidecar nga lang ang pangarap ko para hindi na rin ako mainitan. Sa kalsada, paglalakad ko Yung paghakot mo galing sa taas tapos dadalhin mo pa sa baba ay napakalayo ano tapos iikutin mo pa yung baryo ano. Pero kung meron ka sanang sidecar, meron ka sanang masasakyan, pakabilis lang ano. Mabilis Paikot-ikot ka na lang ano. Paikot na lang ako. Hindi kagaya ng walang sidecar, naglalakad ka sa kainitan. Oo. Para nagmakaawa lang doon sa kalsada. Sabi ko, sige na lang tayo. Ang misis ko nga, nandun din sa kalsada, nagtitindap pa. Sabi sa akin, nag-usap ko yung kagabi. Sabi, Loy, sana makabili tayo ng sidecar. Sabi ko, huwag ka mag-alala. Pag biyayaan tayo ng maganda-ganda, pangarap natin sidecar talaga. Yun lang ano ko talaga, makabili sa pagtitinda. Mahirap yun, paglakad-lakad. Oo. Napakasipag. Ito po nakausap ko po itong si anong pangalan po ulit? Marcelo. Ako talaga makalimutin ako sa pangalan. Marcelo. Kapag tinanong ko yung pangalan ng isang tao tapos ulitin ko, nakakalimutan ko na. Marcelo. Siya po, si Kuya Marcelo po. Nakausap po natin. Nakakabilib po at nakakatuwa na 6 po yung anak niya. Tapos talagang pinipilit niyang itaguyod. Ito po yung taong talagang ama na talagang makikita mo yung pagpupursigi. Talagang desidido siya na hindi magutom yung pamilya niya. Napakagaling po. Napakasipag. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ito nga po, napuntahan po natin si Kuya Marcelo at nahatidan po natin siya ng ito po yung daladala po natin. So yun po, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa channel ko. At kasama ko pa rin po hanggang ngayon ang aking pong ka-team, kagrupo, tirador ng kaning lamig. Ito po, ayan, mga tirador ng kaning lamig. So yun po, ingat po tayong lahat. Muli po, nagpapasalamat po ako sa akin pong major anonymous sponsor. Kay Ma'am Tirome Jenny Seki, kay Sir Tating, at sa dati ko po mga sponsor, kay Ma'am Gemotelli, Ma'am Maria Ligaspi, Ma'am Shines, at sa lahat po ng mga kaibigan ko po, kay Banat Bagsik, Maldita, sa mga kaunggoy ko po, Wensi, Max, Spartan Warrior, Pagi Mountain, kay Ma'am Chocolin, Always Smile, Roger Dadula, Gem111 Vlog. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. God bless po.